Maaga nga kaming gumayak para umattend sa recognition ceremony ng aming mga anak. Tuwan-tuwa nga sila kasi matatanggap na ulit nila ang pinaghirapan nila sa isang taon. Wow! Tatanggapin nila yung pinagpuyatan at pinagpaguran nila sa isang taon. Kaya tara, samahan nyo kami mga mare. Dahil nga adik tayo sa kape, hindi pwedeng aalis tayo sa bahay na hindi nagkakape. Kaya tara, kape na may biskwit. Kape tayo mga Wow. mare. Sinong katulad ko dyan mga mare na hindi makaalis sa bahay na hindi nagkakape? Alam niyo kasi mga mare, pag hindi ako nagkape na lumabas sa bahay, sobrang sakit ng ulo ko. Parang hindi ko ba alam, parang ito yung gamot ng sakit ng ulo ko. Andito na nga kami mga mare, nakarating na kami sa school at naririnig namin sa amphitheater na nag-uumpisa na sila. Kala ko maaga pa kami pero may mas maaga pa palang dumating sa amin. Kaya ayan, nag-anuhan pa kami kung magpicture pa kami o upo na kami kasi yung mga anak namin naguguluhan na, hindi na nila alam kung saan sila upo kasi inuuna namin yung pagpipicture. Pero sabi ko mamaya na kami magpicture pagkatapos na lang ng program. Kaya ayan, naghanapan na kami ng mga upuan. Nagkakagulo na kasi wala silang practice. Hindi sila nag-practice ng nakaraan. Basta sinabi lang nila kung saan yung upuan nila. Kaya pumunta na lang kami at hinanap yung mga upuan nila. Start na nga ang program mga mare. Kaya yan, nag-opening remark na ang head teacher ng school. Excellence, but also the dedication, resilience, and character that each student has displayed throughout the year. My apologies. Now, please allow me to stay here because, much to my earnest desire to be standing behind the rostrum. And have shown that you can be the voice of truth and change in our society. Your work is not only impressive, but also essential in our world today. This recognition program is not just about celebrating academic excellence, but also about honoring the values of perseverance, creativity, and integrity that each of you embodies. Our distinguished guests of honor and speaker, to the dignitaries seated at the presidential table, to the faculty and staff of this institution, students, loving parents, visitors, ladies and gentlemen, makas kayo agaw ni Kamalanan. It is always a great pride and honor to be given the task of introducing a person who is not only working. It's a day to reflect on your achievements, appreciate the journey, and look forward to the future with hope and excitement. And I would like to congratulate first your proud parents and your dear teachers for this very special academic achievement. Palakpakan. Yung mga mare, tuwing uma-attend ako ng recognition ceremony na ganito at napapakinggan ko yung mga message ng mga guest speaker, alam nyo, hindi ko maiwasan, hindi ko mapigilan na maluha kasi very nakakaano sa damdamin yung mga message nila, lalo na kapag kunikwento nila yung mga hirap na pinagdaanan nila kasama ng kanilang pamilya. Talagang nakaka-inspire na natupad nila yung pangarap nila, tapos yung mga achievement nila inaalay nila sa kanilang magulang. Nakakaantig ng puso yung mga achievement ng isang anak, nakakataba ng puso na sasabihin nila sa'yo, mapa, tapos na ako, para sa inyo yung mga award na ito, para sa inyo yung achievement ko na ito. Basta hindi ko mapigilan yung nararamdaman ko kapag naririnig ko yung mga message nila. Kaya na mga mare, start na ang awarding. Ascribed in this case to with honors. With highest honors. Mendoza Emerald Painting with high honors. We have a Bob Archer, UNC, with honors. Tom Davis,
honors. Asta Ivan E. with honors. Domingo Mark Garris with honors. Shout out kay Janina May de Vera, kahit picture mo man lang pina-attend mo sa recognition. Is the highest form of prayer, for it acknowledges the presence of you wherever you shine the light of your thankful thoughts. A pleasant morning to everyone, especially to the dignitaries seated. Ayan mga mare, ang last part ay picture-picture nila kasama ang kanilang mga class advisor. Kita mo naman sa kanilang mukha ang ngiti at saya. Natapos na naman sila sa isang taon nilang pag-aaral. Maraming salamat po Ama kasi binigyan mo ng katalinuhan ang aming mga anak para maka-attend sa ganitong mga okasyon at matapos nila yung isang taon at mairaos yung isang taon nilang pag-aaral. Maraming salamat po Ama. Sana patuloy mo kaming gabayan at gabayan mo sila sa kanilang pag-aaral. Yay! Thank you Lord! Congratulations sa mga nagtapos sa taong ito. May honor man o wala, congrats sa inyong lahat. Congrats din sa mga katulad kong magulang na itanaguyod ang kanilang pag-aral kahit anong hirap ng buhay. At thank you din po sa mga teacher na nandyan na gumagabay sa aming mga anak sa araw-araw nilang pagpasok sa school. Maraming salamat sa inyo. Dahil kayo po ang naging pangalawang magulang nila. Maraming salamat po. At syempre mga mare, hindi mawawala ang picture ng bawat pamilya, bawat barkada. Ayan, yung kanila, yung friend circle nila. Kaya ayan, thank you so much po and congrats to all.